Ito yung ginawa ko sa Umarex G19X. Yan, pinutol ko yun dito. Antayan na. Kinat ko na yan. So ito yung nabili ko sa online. Nabili ko na to 350 pesos. Wala kasing mahanap na para dito eh. So ito, yan, kinudkud ko yan. Gumamit ako ng pangkudkud yan. Pinantay ko yun. Ayan o. Ayan. Ngayon, pag nilagay ko siya dito, sakto yan. See? Then, ilak lang yan ng ganito. Then, alam na. Pause. Ayan. Kita nyo. Nalagay ko na yung lock dun. Ayan. Oh, hindi yan nagwawobbles. O nga pala, wala na nagwawobbles dyan. Wala na. Wala na wabbles siya no.